Love mo, baby? Uy, bait-bait naman. Marunong na mag-alaga. Kiss mo nga kung love mo si baby. Baby Bunso. Bunso, kiss mo nga. Kiss mo nga. Sarap. Love mo, baby natin? Love mo? Love mo ba, baby? Ay. Ay. Love mo, baby? Ay, love daw. Oh, iyak na ulit. Iyak na. Ang bait-bait naman yan. Love, love. Tabi sila. Yay! Sweet, sweet naman. Love mo, baby natin. Love ka ni ate. Sweet naman, oh. Hawak mo? Oo, hawak niya daw. Hawak niya dede ni baby Bunso. Love mo, baby? Isipon ka na. May nakita akong sing-sing sa baba. Ay, share kayo, share. Pagtapos ni baby, ikaw naman, iyak ba si baby? Iyak. Iyak si baby. Paano ba yan? Ay, iya ulit. Dede ulit. Oh, share sila. Bait-bait talaga ni ate. Tinikman mo lang ba? Tinikman mo lang? Bait-bait. Oh! Oh, iyak na ulit. Iyak na. Iyak na. Bait-bait na ate naman yan. Pag umiyak si Bunso, pinapadede niya. May nakahanda na pong next upload. Next upload. Sige. Ito yung next. Ay! Ma, kumusta ni sa unboxing? Mamaya. Unboxing po, mamaya na po yun. And then, bukas i-upload na. So, wag po kayong... May batang nagnanarrate. Bait naman ni ate, oh. Napaka-sweet talaga ng baby namin. Tas baby Bunso. Ayan, yan. Ito pala yung dahilan. Actually, kung natatandaan nyo nakaraan, nakwento ko na. Kasi naputol yung kwento ko, hindi ko nasabi na kung tatanungin nyo ako bakit Bear Brand. Kasi, ayan po. Yan po yung dahilan. Yung pagka timpla ko, tas, diba, kunwari, kay Bunso, tas pag nagising si ate na wala pang dede, yun yung dinedede niya, yung kay Bunso, Bona. Tapos naman, minsan, yung sa ate niya, Bear Brand. Tapos pag kunwari naman, eto, pag nagising na umiiyak, na bigla na wala pa natitimpla, pinapadede niya din po. Pinapadede niya pala sa kapatid niya yung gatas niya. Ayan. Yun po yung dahilan. Kaya parang naisip ko, why not parehas na lang sila ng gatas para kahit alin sa kanila parehas. Pwede dumede na. Tsaka minsan kasi pag naubusan dati ng Bear Brand kaysa sa umiyak, Bona titimplahin. Pag sa Bona naman naubusan, Bear Brand na man din yung tinitimpla. Ayun yun po, totoong dahilan. Bakit nag-decide kami, actually ako talaga, na Bear Brand na lang. Parehas naman na yun. Tapos, ilang buwan na si baby. Mga 6 na din siya nun eh. 6, 7. Tapos, saktos, di ba, nag-lockdown, crisis. Kaya, para makatipid, ayan, Bear Brand, hanggang sa, okay naman sa kanya, hindi naman siya nagdudumi, kaya, ayun, hanggang ngayon, Bear Brand na rin po. Ayan, ate niya, Bear Brand, batang Bear Brand po yan. Wow.